Hello guys, welcome po ulit sa aming YouTube channel. At dahil malapit na po ang aking karawan, magpapa-ice cream kami sa mga bata. Ayan. Dito lang po sa aming barangay. Bali guys, kami lang yung present kasi yung si Gigi sasamba pa, saka yung dalawang senior. Busy po, busy. Okay, let's go guys. Tara na guys. Oh, ito guys, dalawang tubo. Buko salad flavor and cheese flavor. A few moments later. Ano sabihin? Alabot na kapila to. Makaabol sa antipasing guys. Wala pa ako nakakain. Dito ka na lang pwede dyan. Dalawa na lang ang meron dyan. Happy birthday, Tita Aisha. Okay. Sorry. May mga bata pa daw. Tapos nandito tayo sa... Dali. Delikadisyon na kapatid. O yan, ang haba na ng pila. Yung si Kambal. Ang dalawang kambal. Oh, hi nga kay dalawang kambal. Ang gagandang mga kambal. Salamat po. Bye-bye. Gusto tayo doon. Sundan namin ha. Sundan namin. Dito. Nakaganda niya oh. Ay, kapan. Anak ni Rap. Kagaganda na. Tayo usap. Hi, salamat. Okay na yan. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Okay. Yun o, naka-wolf gang o. Eunice and Daniel Vlog. Sabihin. Salamat po. Okay. Dahil habli. Hey! Parang maano ba siya? Sabihin. Salamat. Marami pa ng apat. Green daw sa kanya. Wala nang green, itim na lang. Hindi na yan. Wala na dyan. Doon tayo banda sa... Guys, isugusog na naman tayo des para makarating tayo sa dulo. Dapat mabigyan natin lahat ng mga Parang bata. kulang tayo ng apo. Wala. Ayaw niya. Guys, ice cream! Sarap! From, ano to? Samuel? From Samuel. From Ismael ice cream. Alam mo na, sarap guys. Dati na yan. Kaya pa na. Salamat po. Mga bata, dali na. Salamat po. Okay. Bigyan niyo si Ate Ampiang. Sino pang bata dyan? Bigyan mo yung baby. Hindi ko lang ilaw. Dala! Meron pa daw isang te? Oo. Sige, ito na. Sige, mag-akit. Nahiya si Balang. Hello. Kanina kay ante? Ay kay ano? Kay Karnay? Wala na. Meron pa daw Ito, isa. ito. Ah, may isa pa. Oh, dali na. Bigay mo naman. Sige, magtara ka na.
O si Justin lang ang handa. sige. Salamat. O, hindi mo kay Justin. Si Papa, oh. Maglagay ka na! Maglagay ka na kay Jingaw! Lagay ka na. Akala ko pang matagtag pa rin. Dapat may ganun kasi tayo eh. Ting, ting, ting. Kaya nga, maghirap ka. Yan o, sa nakatinda ng ano. Isda. Hirap mo ka. Pot, pot. Iba na rin yung tulog. Pot, pot na rin. Sa bata! Pabilis naman ni Binoy. Si Binoy. Bata lang! Bata lang! Bata girl mo, dalawa. Batang maliit na hindi ka na sa kanila. Salamat. Bata na. Ay, ayun, may dalawang bata pa po. Yung may pitos. Ay, salamat sa ice cream. Meron pa niya. Hello, kapatid po. Basta baka ka mga ante. Senior citizen eh, parang bata na rin. Mia pa yung apo ko. Bago sunso. Tapos yung sa tiyan na ante. Buntis ako. Junso pa? Bigyan mo mga siyar. Ayun po, dalawang bata. Junso pa. Thank you. Okay. Thank you sa mga vlogger. Oh! Dali! May screen! Oh, wait lang! May sasakyan! Ay, may bike pala. Libre lang po. Oh, pila dito! Pila! Dito, pila. Dito may abot ate. Uy, papila dito. Ano sabihin? Salamat po. Abot. Salamat po. Okay. Ba't ganyan naman ang buhok mo? Isa. May lahit ka na. Anak natin Tintin. Si Budots. Next. Isip bata ilata yan eh. Nakuna na ng tilo to ah. Andyan ka pala. Ano? May gatas kang dala. Isang budots muna dyan. Budots, budots. Dalawahin ko yun sa'yo. Budots. Dali. Bigyan kita dalawa pag nagbudots ka. Dali. Dali na. Sapa po. Saan nakalagay? Ha? Galigo. Bala siya dyan eh. Palabasin mo. Palabasin mo yung nagaligaw. Hindi pwede ganyan. Ah. Oh, yan. Budots. Oh, wait lang. Dali lang po yun Ito pa. Meron pa. Dali. Dalawa pa. Dalawa pa. Oh, abot mo na be. Oh, isa pa. Ito pa oh. Bata lang. Bata! Bata at isip. Hindi pwedeng isip bata. Bata lang. Mag-thank you ah. Sabihin. Thank you. Okay. Ay, dali na dito, mga bata. Hindi nga, wala na bata dyan. Ah, may sabihin? Okay. Ah, sino pang wala dyan? Sa likod mo. Ito. Doon ka dito. Oh, isa pa. Oh, isa pa. Ayun. Ay, Ito pa, oh. Dalawa. Ayun pa, dalawa. Ano, kaya pa? Kaya pa guys. Madali lang to. Braso Sisiw. nyo. Sisiw sa pagtatampi ni iba na alaw eh. Sisiw to kay Bana. Bana Lawid. Paano magkaros si Ivana? Karo, ano? Magkaros. Oh, ito pa. Oh. May kandatan ah. Babayag yung mouth. Kalma lang. Oh, larga. Oh, ito pa. Oh, Ay, may isa. isa pa. Ayun na kayo, Tim. Hindi, tuloy-tuloy lang karos. Bawal magpahinga. Hindi na ubang. Ate. Sige. Nay, gusto naman. Katatlo mo na. Mayroon pa rin isa. Oh, Tara last. na, let's go. Baka mag-lima pang lima pa si ate.
May motor. Ah. Oh, sino pang wala? Bata lang po. Sa bata. Bata dyan. Thank you po. Okay. Bala ka dyan. Okay. Oh, sige, bante. Ayun pa. Ito pa oh. Baka mag-iyak si kuya. Isa pa yung kuya. Ayun, ayaw, dalawa pa sila. Meron na pala. Ikaw ay? Meron ka. Oh. Sabihan. Sabihin. Okay. Sabihan. Okay. Thank you po. Okay. Thank you po. Okay. Okay, sana yung pila. Bata lang, magtapat ka pa. Halagang 10 piso. Kasiksi ah. Bata, bata. Tapos na kayo, di ba? Oh, para mabigyan natin ibang bata, ha? Isa, yun. Ay, nakalala yan. Ako na magbigay pa. Bigay mo, ha? Baka hindi magkasya. Saan anak ni Ma'am Jubian na isa? Ay, nabigyan na. Ayun. Meron pa? Ito. Itong isa. Ang Lady Agua ng Mindoro. Hi, Ria. Ayan, bigyan natin ng mga katutubo. Shout out! Ay, na kay mama mo. Dali! Ay, kay tita mo, Anding. Ay, ate, tita. Kapayat mo yan eh, ano. Libre ice cream, dali! Ba't ka payat yan? Wala, yan na si Ilod. Ilod? Yung ba, yung bunso niya. Yan na. Lada, bakit nakapayat mo balaw? Dati yan, di ba? Kailan ba kayo na magtaba yan? Hindi, iba na siya. Iba na yung mukha niya. Parang siyang Kelvin Sina. Siyempre, alangan kamukha niya. Alangan naman. Iba. Ay, kapitbahay. Alang kamukha ni kumpare. Ay, mati mo daddy yun ha? Nagalaser. Hintay. Bigyan mo na kay Antin. Oh, dala na. Mag-represent din. Ano, Gina? Oh, yan. Dek, atid mo. Isipin na may isa. Wapa. Dali mo. Dali ko yan. Okay, makatutubo natin guys. Ayan. Mga taga saan kayo kuya? Taga Ano- saan kayo kuya? Bunsiklaro, saklam ng Bunsiklaro. Hindi, saan kayo? Anong sityo? Hintay. Ay, malayo yun ah. Mga ilang oras kayo ang ilakarin? Ang araw. Pwede ba kami mapunta doon, kuya? Ay, walang problema. Meron ka na? May magbuhat ba ng relief goods? Ay, okay lang yan. May schedule. Bata! Bata! Bata ako! Oh, shout out na. Oh! Mga kagalamay. Oh, dali! Kami mga Kasinsin. galamay class. Galamay bata doon na yun, yung nakapumaron. Bata yun. Oh. Isa pa, may bata pa doon. Galamay class. Oh, isa pa, may bata pa doon. Doon, dali, magkuha na. Dali! Oh, hindi na pwedeng matanda. Bata lang, bata. Video ba yun? Mga bata lang pala. Ah, Ate Arlene, oh, si tatay mo. Ulit si tatay mo. Bata mo eh. Bawal isip bata, kuya, dito. Dali dito ba yung? Shout out. Oh, si Jomar. Sige mo. Ay, ginabot niya, walang lamang. Kaya, baka may sasakyan dyan dito. Nakagwapo yung anak ni Mara.
Pinawisan na yung namin. Tayo. Tapanay, yung sayuan. Si, ano ba? Sa paano ba ate? Yes, ka daw ba? Ayun si mama, oh. Oh, ayun na. Si Jessica din daw. Hi, Jessica! Bagsak! May naghahabol pa. Oh, may naghahabol pa. Dali na bagsak. Halika na dito, girl. Saan Tiligaya guys? Sa lubong namin. Walang guys. Saglit lang. Ay, abot mo na nga. Laki ate Cindy. Abot mo na. Ang ginabot ko na lang. Sana nyo ito pa. Dali na, bye! Wala sa Tiligaya, wait lang. Bye-bye! Ayan na, bata daw, oh, naghahabol. Oh, check! Guys, kunti na lang guys. Dito tayo sa school. Dito kami sa elementary school. Sino hindi nakakain kanina? Oh, pila. Ano sabihin? Thank you, boy. Salamat ko. Boy, Tiligaya nakalumpas ka na. Pati ka ng baba. Yung nabigyan, yung di nakakuha kanina. Nabigyan na yata yung Kilala iba. ko yung bata kanina nakakuha. Oh. Okay. Nalalamigan ka? Kuya Ryan. Babila. Kanino anak yan? Kuya Ryan na babila. Wala may likod ko. Uy, nagbaba. Okay. Wala. Ano? Say thank you. Okay. Balang! Balang, ayaw mo ice cream, Balang? Ay, ayaw mag-drink na. Bata lang po. Thank you. Okay. Wala tayo. Ay, gising na. Oh, ayan. Si Basa. Ayan si Buddy. Oh, bigyan mo si Maloy. Aji, agapin natin. Wala si Ivan dyan? Nasaan si Ivan? Ah, Yung guys, kami naman ang kakain. Meron pa na mga tirang konti. Mga ganun lang. Meron pa lang mga gano'n. nasaan Tiligaya, oh. Sarap na. Ang tawag doon? Salok. Oo. Mayroon pa Meron lang. mag ganun guys. Kaya saludo ako sa mga nagtitinda ng ganito. Sakit sa ganito, oh. Tapos may tinit pa. Nag-ano-ano sila dyan. Nahuli sa ante. Saan ka galing, ante? Sa bukid guys, sa kubo, naglinis ako. Nasa lubong namin siya, guys. Tawa siya ng tawa. Guys, ang ice cream. Much later. Yan guys, magsha-shoutout na po ulit kami. Tambak ang aming shoutout. Bago kami magsisimula, babatiin po muna namin ng belated happy birthday si Ma'am Josephine Fernandez, kay Ma'am Merlin Santa Cruz Blanco, si Ma'am Diara Denise, at happy 18th birthday rin po kay Ma'am Francesca Aisel Montalvo. Belated happy birthday po! God bless po. Ingat po palagi. Salamat sa pagsuporta sa aming YouTube channel. Shoutout po kay Limars Vlog. Hello po. Shoutout rin po sa YouTube channel ni Pings Vlog. Shoutout po kay Sir Well Bacus from Dubai. Hello po. Basta po. Shoutout po kay Sir Rodrigo Vicente from Saudi Arabia. Hello po. Basta po. Shoutout po kay Angelo Sweetness from lokal ng Windham, Australia. Kamusta po? Shoutout po kay Sir Jerison Bacani from Christchurch, East New Zealand. Hello po. Kamusta po Hello. dyan? Shoutout po kay Sir Ronald, Sir Ricky, Sir Rafael, Sir Jeff, Sir Abner, Sir Jason,
Tobias from Abu Dhabi. Abu Dhabi. Hello Kamusta po. sa inyo dyan? Thank you guys. Shoutout po kay Rushan Clark from Kalawan, Laguna. Kamusta po? Shoutout din po sa YouTube channel ni Mateo RB Vlog. Hello. Hello po. Kay Sir Ronald Santos Katbagan. Hello sir. Thank you po sa panonood. Shoutout rin po kay Sir Tom Cambalisa. Hello po kay Ma'am Marita Nicolas ng Laguna. Hello po. Kay Sir Alex Grande. Hello sir. Ingat po dyan. Shoutout po kay Ma'am Alicia Chang from Hong Kong. Hello po kay Sir June Hebionado from South Cotabato. Kamusta po? Hello po. Kay Sir Roldan Mars from Bicol. Hello po sa Hello mga taga po. Bicol. Shoutout po kay Ambo of Calzada, Europa from Greece. Hello po kay Sir Edwin Zamora ng Pangasinan. Hello, Hello po. po. Shoutout po kay Sir Mario at kay Ma'am Bel Manlapas from lokal ng Temple Hills, Maryland, USA. At kay Nanay Nene at Ate Maris from lokal ng Global, Arizona. Hello po. Hello po. Thank you po sa mga kapatid. Ingat po dyan. Shoutout po sa YouTube channel ni Ami 14. Hello po kay Sir Joseph Tubera from San Lorenzo, Santa Rosa, Laguna. Hello po. Hello, Hello po. po. Shoutout po kay Esteban family from Isabela. Kamusta po dyan? Hello po sa YouTube channel ni AJ Kong Vlog. Hello po. Shoutout po kay Sangkay Janjan. Hello. Hello po. Hello po kay Sir Arthur Rojas Joaquin ng Alberta, Canada. Hello po. Kamusta po? Shoutout po kay Masi Halmasco. Hello. Hello po. Hello po kay Ihito Onaro ng Riyadh, Saudi. Hello po. Hello. Sa mga taga Saudi. Salamat sa panonood. Shoutout rin po kay Gilbert Plata. Kamusta dyan? Hello po kay Sir Alexander Torrebio from Ilocos Norte. Hello po sa mga taga Ilocos. Kamusta kayo dito? Magandang kayo din ba? Shoutout po kay Robert Mayor from San Diego, California. Hello din po kay Sir John Ril Bitagan from Taiwan. Hello, Hello po. po. Shoutout po kay Monching Iboho from Alberta, Canada. Hello, po. sa mga Hello sa mga taga Canada. Canadian. Kinijen. Sa Kinijen. Shoutout po kay Sir Ne Abileda. Hello po. Hello po. Shoutout po kay Raven Ripuya from Bicol. Kamusta po dyan sa Bicol? Hello din po sa tropang Mr. Speedy Rider. Ang pagbati po ay mula kay Sir Raymond Malacapay from Santa Ana, Manila. Hello, Hello. po sa mga Mr. Speedy Rider. Ingat po Hello kayo. po. Ingat po sa mga rides. Shoutout po kay Iris Spring. Kamusta po? Shoutout po kay Divino Jordan. Shoutout rin po kay Chris Talavera from Jeddah, KSA. Kamusta po? Hello po. At shoutout rin po kay Samuel David. Hello po. Kamusta po dyan? Hello po. Kay Sir James Bartolome from KSA Jeddah. Hi! Hello. Yan guys, hanggang dito na lang po ang aming shoutout. Yung mga hindi po namin shoutout ngayon. Sa susunod na episode po ulit. Guys, maraming salamat po sa aming mga bagong subscriber. Kain Thank tayo, you. guys. Dragon fruit. Kain tayo guys ng dragon fruit. Thank you. Thank you po. Bye-bye.